Good morning. So, andito tayo ngayon sa may Honda Sport Santo Domingo. Papakita ko sa inyo yung iba't ibang uri ng mga bagong motor nila. Yung mga big bike. So, tara, samahan nyo ako.
Okay guys, so sana natuwa kayo sa ginawa kong video ngayon at naipakita ko yung laman ng Honda Sports. Maraming pagpipilian. Mahilig kayo sa big bike, dito nyo lang matatagpuan. Honda Sport, Santo Domingo guys, Angeles City.